Mga kalingap, yung ating ibibigay na pagkain sa ating mga beneficiary na senior. Kasama sa programa ni Kuya Bal Santos Matubang, ang pagkain sa araw-araw ng ating mga senior na ayan po, maraming mga ulam. Maraming pantakal ng bawat isa. Alian? Nagduduralagan. Ayan mga kalingap, pinapitahin sa malakas na ulan. Pumunta tayo ngayon kay Tatay Asyo. Tara po. Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Delta. Sige po. Subscribe ninyo. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinag ng Ayan mga kalingap, pupuntahan po natin yung lugar kung saan ay ating bibigyan ng pagkain. Ngayon po ay mag-aalas 12 na, sakto pa ng halian. Pupuntahan po natin yung mga pinunta natin mga nakaraang vlog natin. Sila nanay at mga ibang mga senior, tsaka yung yung mga takot na mga bata. Ito po yung mga pamimigay natin. Ayan mga kalingap. Salamat po, samahan niyo po kami. Salamat Kuya Bal Santos Matubang at sa lahat ng mga kalingap partners natin, kalingap official. Salamat po. Mga kalingap, yung ating ibibigay na pagkain sa ating mga beneficiary na senior. Kasama sa programa ni Kuya Bal Santos Matubang, ang pagkain sa araw-araw ng ating mga senior na ayan po, maraming mga ulam. Maraming pong takal ng bawat isa. Di ba tayo? Ayan, malalaki yung takal. Ayan po. Bago mag alas 12, kailangan may pamigay na natin ito para sakto sa kanilang pananghalian mga kalingap. Ayan. Bukas po, gagawin din po natin ito. Ayan. Marami pong makakain, lahat po ng mga senior, at yung puntahan na rin natin yung bahay nung dalawa. Ayan. Punta natin yung bahay na katabi ay basurahan. Mga kalingap, salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating mga programa ni Kuya Bal Santos Matubang. Ayan. Programa ng buong Kalingap Partners, official Kalingap Partners. Ayan mga Kalingap, bumalik ulit tayo dito sa lugar ni mga batang natatakot sa atin dati. Ayan, okay na. Ayan, hatidan natin ng pananghalian tong mga pamilya na to na nakatira dito sa tabi ng baso. Let's go, ayan. Hello po. Ay, si mama mo? Nasaan? Kumain na kayo? Nagkakanak ka mo? Ha? Nagkakanak ka mo? Nawala ng bigla. Nagkakanak ka mo? Apo. Ay mga kalingap, nagtatago na naman sila. Ano gagawin natin dito? Ano, labas na kayo para makakain kayo? Nadala ko Jollibee. Pwede mag-loob? Ha? Ha? Sige, ano ba? Anong niluto nyo? Ito. Nadala ko. Ilan kayo dyan? Ha? Sige, apo doon mo.
Pati yung pusa. Takot na ng pusa. Kung merong natatago doon sinin. Ay sila mga ano. Yung mga kalingap, halatang wala pa silang pagkain. Anong oras na mga kalingap? Pag alas 12 na. Wala pa silang pagkain mga kalingap. Ayan na, kaya inisip ko talaga na hatidan to ng pagkain. Bukod sa ating mga senior na hatidan natin ng mga pagkain ngayon. Medyo hindi na sila mahihain. Tumatakbo lang. Ayan. Banggirahan nila. Ayan. Ayan, naghugas naman pala sila ng pinggan. Ayan, nag-iigib sila ng tubig. Ito po yung mama nila. Pero hanggang ngayon wala pa. Bantay mga ano, baka kainin ng ano. Ito po yung bahay nilang paikot. Ayan. Yung mga bata nagtakbuhan. Nagdudura laga. No. Ayan. Ano na ako ng pananghalian din. Kahit nagtanghalian ako. Adobo to tsaka ano. Pira ka mo? Ano po? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Para mabawasan tong dala namin. Ano? Tara. Ayan mga kalingap. Ito. Anim na silang pamilya. Ito pong natira. Ipapanaw naman natin sa mga senior. Ayan, kaya kain na kayo. Nagpupuntan pa kami ibang ano. Sa lugar. Buhat na nili. Kain na kayo? Sininit. Walang mangyayari sa inyo pag parapahiyaya ka mo. Baka hindi na ako bumalik dito kasi Nahiya rin. nahiya na rin ako. Ayan. Ay, si ano ate? Ayan. Kumain na kayo ito. Sige po. Salamat boss. Ayan. Ayan. Sige. Ayan mga kalingap, andito na ulit tayo sa kay Lolo Lola. May 80 years old. Madala tayo mga pagkain. Ayan si Lolo. Ayan, sakto. Ilan ka mo dyan? Tira ka mo? Ito pala si Lolo. Ayan, madala ko mo. Nagtanghalian na ka? Ha? Wala pang ulam. Wala pang ulam. May dalawang karne. Tira ka mo dito. Kami lalaki kita. Nakuha ko. Bumita dito. Hindi ko para agad dito. Tira. Wala. Lahit walo. Unahin ka namin. Kasi ikaw yung priority. Karne. Nag-ikot-ikot pa kami doon sa Kaya pa. si Tutoy. Kasama sila Tutoy. Hoy! Hoy! Si nanay. Gusto mo na baboy o manok? Ha? Kahit ano? Sige. Manok na lang. Para hindi masyadong ano. Ay, kutsara ko ba? Maurang pati ulit.
Diyan ba yan ako rin? Ano nga ako dun nagdurulagan? Ayun. Sino pa? Ito mga ano. Paano ako? Wala pala kang panira. Mga aki. Ah, ilan na ka mga aki? Oh, baboy. Ito. Ito. Yan na! Si... Pangalan, nalimot pangalan ko. Ah, si Nika. Sa labas, sa labas. Yan na! Ano yan? Kari-kari? Ay, chicken curry. Puro karne yan. Magkakan ka niyan tayo? 80 ka na pala, 80 years old ka na. 81. Hindi alata ano? Mayroong magdadalamang buwan pa sobra. Mapasugan pa si tatay. Dahil ha, malabo na. Ay, malabo na. Mayroong iniinuin ito ko, kabilang paa. Ah, Sakit Yan ito. na! Pilay na ako ng lalakad. anong panira nyo ngayon? Ayaw. Matuyo. Hindi nga. Tuyo daw mga kaling. Yan, makay na sila. Eh. Padala yun. Ayan. Ayan. Saka yung Santa Claus ng pananghalian. Wala ko din na yung dadalhin. Hindi na pa mga api. Nag-ice cream. Pasok na yata yan. Ilang parang nakailang. Ito yung una. Ngayon, karne sila. Okay. Salamat. Ilan na ba? Pinabutan nyo ngayon. Mag-iikot lang kami. Mag-iikot. Para sa mga katulad yung mga senior. Eh, ang dami, nabutan ko, ang dami. Kaya sakop na. Gwapo lang. Ayun. Laging makulog ko. Basta na may pagkaluto. Hindi na pang ayaw. Siyempre, lagi. Ito pa siya. Si mga aki. Yung lang, salo-salo lang. Kurang salo-salo sa balong-balong mo na dilahan. Ano na lang doon? May dala na lang kami ng 4. May dalawang kilo. Ito. Ito sa inyo na lang. Iwalat lang. Madala lang kami ng 4. Wala ito na lang dadala namin. May mga sinyo. Ito sa inyo. Nagwala ng baso. Ito po. Yan, bahala na kayo sa ano. Ay, mga kalingap si ano. Si tatay. Pangalan niya tatay? Eduardo. Eduardo. May Eduardo din akong ano. Ricardo. Eduardo Aicardo. May Eduardo din akong nasa isla. Tinatabangan ko din. Dati siyang taong grasa. Ngayon ay negosyante na siya, mga isda sa isla ng Sumaoy. Ay ano, Bamban. Tamban. Bamban. Tata Eduardo din siya. Ito po si Nanay. Hanay. Ayun, kumain na kaya? Kain na po. Ang ulam pala nila mga tuyo lang. Eh, mamaya po kainin. Yan, bibigyan ko ulit kayo ng ano. Mula kay Kuya Bal. Tara din. Tig 100 kayo ni ano? Ni tatay. Ayan. Tayo. Panggastos-gastos niya ano. Ayan mga kalingaps, yung mga apo ni tatay. Pura pa. Ito anak. Ito mga anak. Si Nika. Nika ano? Si ate. Sige po. Kami Marami po salamat. o baka mabutan kami ng ulan. Sige. Dara mo na lang. Sige po, salamat. Salamat po.
Ayan. Kompleto sila ngayon mga kalingap. Bye-bye. Ayan po, solve na yung pananghalian nila ngayon. Bye-bye. Hanggang sa muli. Sige, tayo. Mga kalingap, inabot na po kami ng napakalakas na ulan sa aming pag-distribute ng pananghalian ng ating kababayan na nangangailangan. Ayan mga kalingap. Pero tuloy pa tayo. May 4 pa na natira dito. Dadala natin doon sa 2 matanda na senior. Okay. Tuloy lang. Umulan, umaraw. Para basa na. Wala, mag-apon yata yan na dito. Ayun, madilim pa rin na rin. Ayan mga kalingap, nagpabasa na po tayo. Ayan mga kalingap, pinaputahin ko malakas na ulan. Pumunta tayo ngayon kay Kate Ashley. Tara po. Okay lang yun. Matidan lang kayo ng pagkain. Kakanon. Ayan, mga kalingap. Panira. Isa ka mo dyan, anak. Di ba kayo kumain? Kumain na kayo? Para mamaya naman. Ayan mga kalingap, ayun nakita sa labas na napakalakas po ng ulan. At umulan na umaraw, tuloy tayo sa pag-ingat sa ating mga kapatid. Ayan, oh may juice. May juice. Sige, saka mo. Oh, may sapong panira pa dito. Very good. Ayan mga kalingap, Nay, umulan umaraw, tuloy ang paglingap. Nay, tingin ka dito. Nakita mo ako? Ayan, nagpaulan din siya, no? Oo, naalala na yung ulan. Sige. Ulan na ulan po sa rin. Salamat. Ayan, hinatid lang namin pagkain niya, na. Salamat. Sige, ayun po mga kalingap, para po may nagbabagyo-bagyo. Ayan, malakas ang ulan. Ayan, makalingap po. Pero tuloy tayo. Sige po, Nay. Salamat. Sige, ingat. Punta na kami. Ang sarap sa pakiramdam ang makatulong ka sa ating mga kababayan. Talaga namang kahit umulan man umaraw, tuloy ang ating paglingap. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap.
Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalinga, Kalinga, dance, dance. Kalinga, Kalinga,